pinapasok ninyo. Yun yung pipiliin ninyo. Pero sir, ano o, kaya kailangan talaga bantayan natin maigi ang eleksyon. Ang mga Marcos, bilyon-bilyon, trilyon-trilyon ang korupsyon. Tapos ibuboto natin, talagang ang talino natin. Di ba? Ang talino talaga natin. Maraming kamalian in the past. Kasali doon yung hidden wealth na hanggang ngayon hindi pa din natin nakukuha. At yun ay nakaw yun sa taong bayan. Hindi yata natatama na i-acknowledge lang yun. Kailangan ibalik yun sa atin. So now this is going to be a Marcos versus Robredo fight. Go ahead, Senator Marcos. Senator Marcos first. Oh, me? Can I? Yes. Lahat ng mga question, lahat ng mga issue na binabanggit tungkol sa hidden wealth ay naging bahagi na ng mga iba't ibang kaso sa korte. At sa korte kung ano man ang iutos, kung ano man ang paghusga sa ganung mga issue ay susundan naman namin. At maliwanag na hindi naman kami lumalabag sa mga order ng kahit na anong court. Isa pa ang nais kong idagdag. Kaya sinasabi, ibabalik ko daw kung ano-ano. I cannot give what I do not have. I do not have control. I do not have any knowledge of any of the things. Once again, let me repeat. I cannot give what I do not have. Hindi tayo magiging matagumpay hanggat hindi natin binabago ang ating ugali na aangat lamang ang ating buhay kung tayo ay magkakaisa. Puro salita na walang kabuluhan. Ingay lamang. Laging ingay na lang. Ang panawagan ng panahon ngayon ay para sa tunay at makabuluhang pagkakaisa. Pagkakaisa ng bawat Pilipino. Ang ating dignidad, ibabalik natin ang kultura ng Pilipino na mapagpakumbaba, may takot sa Diyos at mapagmahal sa magulang, sa mga nakakatanda at sa kapwa. Sa tulong ninyo at ng sambayanan, pangungunahan ko rin ang isang revolusyon sa isip at gawa upang marating natin ang ating pinapangarap na isang matahimik, maunlad na bayan at masiglang mamamayan.